May adlaw karon mo din yung Cebuano unboxing. Mag-unbox ta karon sa kani si Sonic nga power supply S12 to 80 plus bronze 520 watts. Kanina palitin ako sa Cebu Appliance Center. Okay, salamat din ni Boss Andy. So, ato na i-unbox. Oops. So, ano yung sa unbox? Ang user manual. Accessory box. Ang pan ng mga screws sa taod. Ano yung extra nga mga Molex connector. Ano siya ang power supply. Tani siya. Ano siya? Non-modular ni siya. Mga power supply pero okay rin nga siya. So, mani yung design. Hindi kayo. Mani yung mga connectors. Mani power cable. And ano yung ang yung mga pasakable mani siya ay sa Molex mani sa SATA PCI o kaning sa TX nga 20 pin o 24 pin man kung 20 pin ng motherboard pwede ra imong naman si malahi na kuan ano siya. So mani yung features, protection features, overpower protection, overvoltage protection, short circuit protection. Yan support the latest nga mga processor bago sa AMD ug Intel na. Sigon sa nga operating system na sigon sa nga SATA interface maning ROHS compliant. So mao ni ang mga special features. Super high efficiency 80% kay bronze man So high reliable nga kuan capacitor 105 degrees Japanese brand capacitor. So na ample na 12 volts outputs. Active power factor correction 99% PF typical. So man sa mo reduce og line loss o power distortion. And double forward converter design and smart na silent. So kani siya dinhi siya para ng generic nga kuan kayo saba kani siya siya ng silent ra ba kanang dili kay saba. So 12 cm ball bearing cooling fan. So para kuan sa airflow and soft mount na mga cushions ultra ventilation, universal video support. So mo support ni sa Titan na mabago karon si mga GTX 780 Ti kana mga high-end nga mga video card. So ano uli naman cabling system design, cabling design, may patented DC swap connectors na universal AC input. Then na siya warranty 3-year warranty man ni nakanindot. So mo pare-pareha rin siya sa Silverstone. So okay si Sonic mo nindot na sila nga kuan. So kanila 520 watts na siya. Then mo ni sa mga kuan niya yung mga yung kuan sa specifications niya yung mga connectors mo ni siya. Pila ka buok mga output voltage niya. Basta lang ka sa user's guide, wala kay problema. So, mara itong atong unboxing. Salamat.